So yung lesson natin in our today's session is all about the three-step rule. Pero bago natin tuluyang aralin yung three-step rule, may ipapabasa muna ako sa inyo, which is I think makakatulong sa inyo kahit papaano bilang isang estudyante o mag-aaral ng Holy Cross College. So, napili ko lang yung food for thought na yan na ibinigay ni Albert Einstein. Hopefully, kapulutan natin ng lesson yung mababasa natin. The only source of knowledge is experience. Okay, that's true. Even kami na mga prof ninyo, yung mga knowledge na na-acquire namin, actually, natutunan namin lahat yan sa mga experiences namin. And may tuturing din ninyong karanasan ang pag-aaral ninyo sa kasalukuyan. So, dyan kayo makaka-acquire ng napakaraming knowledge. Depende rin, no? Kung obedient kayo, mababa yung loob ninyo, mas marami yung knowledge na inyong ma-acquire. Okay, so let's proceed. So yung lesson natin, for lesson 2, ang tawag natin is the three-step rule. So before we will use the three-step rule, allow me to show you this. Ipakita ko muna yung mga steps. Introduce ko muna yung mga step ng ating tinatawag na three-step rule. For the step 1, we have to simplify this expression f of x plus delta x minus f of x. So that is our rule number 1. Kapag naganap tayo ng derivative, gamit ang three-step rule. Okay, continuation. After ng step 1, then we'll be proceeding to the step 2. Divide by delta x the results obtained from step 1. That is evaluating the expression f of x plus delta x minus f of x all over delta x. Sa step 1, yung numerator muna ang ating sinimplify. Pagdating ng step 2, nagkaroon tayo ng denominator kasi kailangan nating i-divide yung nasa step 1 ng delta x, wherein delta x is not equal to 0. So, kailangan ng value ng delta x is not approaching to 0. So, that is our step 2. Later on, maintindihan ninyo kung paano natin gagamitin ang mga yan, ang mga rules na yan. So, actually, ito yung long method, ito yung long process ng paghahanap ng derivative. And then finally, for our final step, evaluate the value of limits of a function f of x plus delta x minus f of x all over delta x as delta x approaches to 0. So, yan yung step 3 natin para sa ating tinatawag na three-step rule. Now, habang pinag-aaralan natin ang three-step rule, meron lang akong gustong ipa-remind sa inyo na habang nagka-calculate tayo at nag-aanap ng derivative, hindi natin maiiwasan na minsan kakailanganin natin yung mga previous lessons na napag-aralan natin sa mga napagdaanan ninyong mathematics subject, especially algebra at saka ang trigonometry. So kailangan natatandaan pa rin ninyo ang ibang mga topics na naituro sa inyo ng inyong mga naging guro nung nasa senior high school and junior high school kayo. Kasi yun ang mga foundation ninyo para hindi kayo masyadong mahirapan dito sa calculus. So let's proceed. So ano yung mga kakailanganin natin while we are doing our task with the
Three-step rule. So una, familiar na ba kayo sa binomial expansion? Na-take up na ba ninyo yan noong nag-aaral kayo ng senior high school? Sinong hindi pa naka-encounter ng binomial expansion? Please respond. Any responses from you? Sinong nakakaalam ng binomial expansion? O na-take up na ang binomial expansion nung nag-aaral ng STEM or ng senior high school or junior high school? Anyone among you? De La Cruz Kevin, napag-aralan nyo ba yan sa senior high school? Hindi po. Hindi po. Okay. Yung mga microphone ninyo, gamitin ninyo mga anak, no? Blessing yung mga microphone na yan. Kailangan na alam nating gamitin. Kapag nagtatanong si sir, sumagot naman tayo, wag yung masyado tayong silent. Baka mapanis yung mga laway natin. Okay, no? Okay, pangalawa. After ng binomial expansion, square of binomials. Maybe you are familiar with this. Are you familiar with the square of binomials? Yes. Anyone? Yes. So this Yes, is under special products. Pero alam nyo ba na ang square of binomial, anak lang yan ng binomial expansion, including this. The cube of binomials, kapatid lang yan ng square of binomial under ng special product, mga anak-anakan lang yan ng binomial expansion. So kailangan ma-recall kayo sa mga yan, i-review ninyo, pag-aralan yung maigi, because anytime gagamitin ninyo sa three-step rule sa paghahanap ng derivative. If hindi kayo maalam sa mga yan, maiirapan kayo sa long method at long process ng three-step rule. How about this? How do we read that? Pakibasa mo nga, Angela Miranda. Trigonometric identities. So meron ba kayong background dito sa high school? May naituro ba sa inyo ang inyong guro? Wala po. Wala, sir. Wala. So, Ako. kailangan kasi ninyo yan. So, how come? Yan ang nakakapagtaka, no? Sa ating education system. Senior high school, hindi naman pala naituro, but kaagad merong calculus. Buti na lang, magaling ang ating eskwela. Nag-open siya ng mathematics for engineers. Wherein I think ituturo yan sa inyo ng inyong magiging guro or guro sa mathematics for engineers na subject. Kasi kailangan niyo yan, yung trigonometric identities. So, swerte kayo kasi dito kayo nag-enroll. Sa ibang school, walang ganyan na subject na additional mathematics na makakatulong sa inyo. So, let us proceed. Since pinakita ko yung mga yan, gusto ko lang kayong bigyan ng konting background sa binomial expansion. Ito mga anak, hindi nyo makikita sa internet ang discarding ito, no? Kahit na maganap pa kayo ng reviewer center o mga books, hindi nyo makikita yung discarding ito ng pagsosolve ng binomial expansion. So may pagka-unique ng konti. So let us talk about the binomial expansion. Now allow me to write it first. Yung binomial expansion. I'll teach you how to expand a binomial without even memorizing any formula, but instead, I'm going to show you a pattern. So, sumunod lang kayo sa pattern na aking gagawin. Definitely, afterward, na na-discuss ko sa inyo yung pattern na lilikayin ko, kayo kayang-kaya na ninyo. Assuming ito yung binomial na aking i-expand. So, wag ko muna lagyan ng numerical coefficient na mataas. 1 na muna gagamitin ko. Example, we have x plus y raised to the 5th power. And then sa baba naman, magsusulat ako, let's say, a minus b raised to the 4th power. Yan.
So we have to expand these two binomials in an easy manner, simplified way na madaling masundan. Okay? So ito yung una ninyong titigan kapag nag-expand kayo ng binomial. Kaagad din yung tingnan kung ano yung exponent na may meron ng ating binomial. Ano ba yung exponent na nakikita ninyo sa unang ekspresyon natin? Pwede kayong sumagot, mga anak, wag kayong maiya. Mapapanis yung mga laway ninyo kapag hindi nyo ginamit yung mga bibig natin. To the Okay? fifth, sir. To the fifth power. So may ibig sabihin yan. Dahil 5 ang exponent natin, ito yung unang proseso o unang akbang na inyong gagawin. Ang unang tanong, saan ba nakasulat ang x? Sa kaliwa ba o sa kanan? Hello? Kaliwa. Okay. Kaliwa po, sir. Okay, very good. Dahil sa left yan nagsisimula at nakasulat sa left ang x, ibig sabihin from left to right, magsusulat ako ng x ng ilang beses? 5 times. Kasi nga, 5 yung exponent natin. Now, from left to right, I'll write x. Take note, tansyain ninyo yung mga spacing natin, no? Kasi may susulat pa tayo dyan. 1, 2, 3, 4, and 5. Next question. Saan ba nakasulat si y? Sa left ba o sa right? Right po, sir. Right. Okay, Right ibig po, sir. sabihin, dahil y is nakasulat sa right, from right to left, magsusulat din ako ng 5 y or ng y ng 5 beses. Kaya lang, sana ko magsisimula sa pinakadulo. Ang exponent kasi natin is 5, di ba? So, ibig sabihin ng final answer natin, mayroong 6 na term. 1, 2, 3, 4, 5. At dito yung pang-6 na term. Kung magsusulat ako ng y, magsisimula ako sa pang-6 na term ng ating sagot. So, 1, 2, 3, 4, 5. Now, kung isasabay ko yung pangalawang binomial sa baba, kayang-kaya na natin. Okay, no? A is left, so 4 na beses. 1, 2, 3, then 4. Yung B sa right naman. Okay, 1, 2, 3, 4. Kahit gawin pa ninyong 20 o 30 yung exponent, kayang-kaya ninyong lahat yan. Nakuha ba yung unang step natin, mga anak? Intindihan ba yung method? Yes, sir. Wala, simple lang. Okay. Now, countdown naman tayo. Di ba yung exponent natin is 5? So, magka-countdown tayo 5 down to 1 sa unang halimbawa. Sa second example naman natin, ang start ng ating countdown magsisimula sa 4 kasi ang exponent natin is 4. 4, 3, 2, 1. Now, paano ako magka-countdown? Kung paano ko sinulat si x kanina from left to right, ganun din ang method ko, ang procedure ko sa pagka-countdown. Kaya lang, ang mga countdowns natin magiging exponent ng lahat ng x. So, to the upper right of x, okay, take note of this. 5, So, 5. 4. Okay. Oh, Then 4, 3, 2, 1. Same thing with y, backward naman, pabalik naman. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, next thing to do. Sa baba naman, isabay ko na to. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. Ang conventional method na ginagamit ng iba, ginagamitan pa nila yan ng Pascal. Pero tayo hindi na natin kailangan ng Pascal triangle na na-discover ni Blaise Pascal. Okay? Kasi paano kung 20 yung exponent, ibig sabihin, mag-drawing ka muna ng Pascal para malaman mo yung mga coefficient ng bawat term. Paano sa paggawa mo ng Pascal triangle, nagkamali kang magad sa kalagitnaan, mali pa yung coefficient na naisulat natin. So may ibang pamamaraan tayo. Okay?
So ang susunod na step na ating gagawin, lalagyan ko lang ng palamuti sa baba. Maglalagay lang ako ng palamuti, numbering. So this is first, this is second, pero hindi kasama yan sa sagot, no? Third, the fourth term, ibig sabihin yan ng fourth term. Ito yung fifth term at ito naman yung last term. So same thing ang gagawin ko sa second example natin. This is the first term, second term, third term, fourth term, fifth term. Sa totoo lang, kahit hindi mo tapusin yung numbering, kahit umabot ka lang hanggang sa middle part, ito ang middle part, nandito siya, sakto sa pangalong term. Pero dito yung middle part, alanganin sa fourth, alanganin sa fifth. Kahit hanggang dyan lang ang numbering. Okay? So, ito ngayon yung susunod nating gagawin. Okay, listen. Yung first term natin, automatic, may numerical coefficient na 1 yan. Gets nyo ba? Gets nyo ba? Yes. Okay, Opo. yung sa baba, Yes, sir. same thing. Yes, Okay. sir. May numerical coefficient din na 1. So, ito lang yung routine. Sa bawat term kasi, mayroong nakasulat dyan. May susulat tayo dyan ng mga numerical coefficient hanggang dulo. Same thing here. Dito rin. Dyan at doon. Now, para malaman natin yung numerical coefficient ng pangalawang term at ng mga susunod pang term, sa previous term, ito yung ating procedure. Multiply and divide. Okay, look at this. 5 times 1 divide by 1 is what? 5. 5. 5. Next. 4 times 5 is 20. Divide by 2 is 10. 10. 10. 3 times 10 is 30. Divide by 3, then we have 10. 10. Then again, 2 times 10 is 20. Divide by 4, we have 5. 5. 1 times 5 is 5. 1. Divide by 5, we have 1. Okay, sign na lang ang nawawala. Tandaan ninyo, kapag yung dalawang term, parehong positive, at yung pangalawang term natin is positive ang sign, lahat sila, ang sign na gagamitin natin, positive. So, plus, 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 plus. So, yan ang ating sagot sa ating example number 1. Yan ang ating sagot sa x plus y raised to the 5th power. Klaro ba ang problem number 1? Yes, Malinaw sir. ba ang pagkaka-expand? Okay, so Yes dito, po. Opo. sa a minus b raised to the 4th power. So again, same procedure. 4 times 1 is 4. Divide by 1 is 4. 3 times 4 is 12. Divide by 2 is 6. Tama ba? 6. 2 times 6 is 12. Divide by 3 is 4. Then 1 times 4 is 4. Divide by 4 is 1. Tandaan By one. ninyo, ang lagi natin ginagamit na exponent ay yung exponent ng unang letra. Lagi yung unang letra, yung x o kaya yung a, yung unang nakasulat, yung exponent nito. Okay? Now, dahil alternate ang sign ng ating given, positive, negative, ibig sabihin, alternate din ang mga signs ng ating output, ng ating sagot. Positive, negative, positive, negative, positive. So, yan na yung expansion ng ating a minus b raised to the 4th power. Klaro ba? Is it very Yes, clear? Now, ang Opo, sabi sir. ko sa inyo Yes po. kanina, Yes po. okay, very good. Nung nagdi-discuss ako ng introduction natin sa 3-step rule bago tayo mag-proceed sa kung ano-ano, no? Nabanggit ko kanina na ang square root binomial at ang cube binomial ay pawang mga anak lamang ng binomial expansion. And mayroon tayong alternative method ngayon na pwedeng gamitin. Ay yan na yung general na lang natin gamitin yung binomial expansion sa lahat. Alam ko kasi yung square root binomial, alam niyo yung score the first term plus the product of the first and the last term, and then score the last term. And then yung cube of binomial naman, tandaan nyo lang yung mga coefficient niya, 1, 3, 3, 1 based from the Pascal triangle. Okay, so ito yung gagawin ko ngayon. Explica ko muna sa inyo yung dalawa bago tayo mag-proceed ng todo sa 3-step rule. Kasi
mahihirapan kayo kung di kayo marunong mag-expand at hindi tayo magre-review ng mga notes na yan na napag-aralan na ninyo before at kung hindi man, so nandito pa rin ako para ibaagi sa inyo yung binomial expansion at yung iba pa. Okay, so let's proceed. Oh, wala mo na yan. Okay, so bubrain ko muna yan. Anyway, naka-record naman yan. Pwede ko namang send sa inyo yung copy. Okay. So let me erase everything that I wrote first. And papalitan ko yung nakasulat sa taas. Okay. And then, pwede na tayong mag 3-step rule anytime para mabilis yung lesson natin. Madali lang yung 3-step rule, matrabaho nga lang, no? Lalo na kapag may mga radical symbol na and then may mga identities na na-involve, kailangan ninyong balikan yung mga napag-aralan ninyo. Okay. So let us have a short review of this. So we have this as a square of binomial. I want you to have a recall of this, okay? Square of binomial. Usually from other books na nababasa natin, may formula na kagad silang ibinibigay eh. Ito yung x plus y, then square, and then equal x square plus 2xy plus y square. Okay? Di ba yan ang binibigay nila? And then sa baba, x minus y then square is equal to x square minus 2xy plus y square. So sabi nila, score the first term. Tama nga naman, kapag ni-score mo yon, x square. Twice the product of first and the last term. Kapag kinuha natin ang product ng first and last term, that is xy and then twice. That's why we have 2xy. Score the last term, we have y square. Now, what if kung i-apply ko yan, dyan sa mga yan ang binomial expansion? Okay. Alisin ko muna yung nakasulat sa right. Okay. Nakita naman ninyo yung value nila, no? Okay. So, i-perform ko yan using the binomial expansion. Makikita ninyo na dyan lang pala, binomial expansion lang pala, sulit na. Okay. I'll show you. Dahil 2 yung exponent, I'll write x twice. 1, 2. Same thing with y. 1, 2. Then count down. 2, 1, 2, 1. And then dahil parehong positive, so plus, plus. Automatic, yung numerical coefficient ng unaan is 1. And this is the first term. That is the second term. Always remember kung 1 yung unaan, 1 din yung pangalawa. Yung uli, I mean. Yung pinaka-last term natin. And then, let us see now kung makukuha natin yung gitna. 2 times 1 is 2, divide by 1 is 2. 1 times 2 is 2, divide by 2 is 1. So, tama nga naman na yung square of binomial natin is really equal to that. So, meaning, ma-mental block ka man doon sa isang concept na natatandaan mo, nakalimutan mo man yung concept na itinuro ng teacher mo sa square of binomial, dahil meron kang alam na binomial expansion, kuha mo pa rin ng tama yung sagot. Okay, dito rin ganyan din. Ang panibago lang dito ay yung sign sa gitna. 1, 2, 1,